Baka natin gawa. Ano pa may baba? Ang bigay? Ha? Ano? Pinag ko na. Binakasan mo? May kapaman din ito. Ah. Kaya ano sa manok dyan, baka unatong kang ikot. Kasi ini payong. Sige, pandit gano'n. Oh, pagka lang naman ini naman. Ito din na kanya ang binakal mo. Dito mo doon ang pala. Paano? Sabi ko, Pinta mo doon ang pala. yung 80 pesos yan? 61.
Hmm. Na-burn out pa lang sa aga. Yeah. Paano nga nasuko na? Ayun, ito lang din yung parang nakikinig. Putang ilong yan. Ay, tuhan. So, paano si Bong Mayo? Wala. Tira. Tawag. Bagito. Ay, kuwaro. Kaya ang darang sa tulo. Tolo. Sa Yan mga sa Negwa. igwa. Tira. Ako, yan. Yan. Ako gusto yun. Oo. Sa mga layas, sa nasa sa agad ng kuryente. Napayo na naman ako na. Minabot ka pa sana? At di ko kang yelo. Sarang layer man sa agad ng kuryente. Ha? Sarang layer. Kaya ang jakitan na naman. Sarang layer mga patient ko. Ako pa sana to ano? Oo na na itong temporado naman.
Ayun. Oo. Tapos, mainit. So, init. Pag mainit.
Ano ka na po? Isa, sunod ko. Ano ba? Ha? Ano namin? Maganda dapat. Oo. Wala ito na. Ikaw. Ba't siya gusto ba ano? Kaya ako ako sa gusto niya mga sarap ito. Kasi paano eh? Ano yung bibigyan ko? Nabangan ka ng tindahan na ito dito. O, ito lang. Sige, ito na. Ayan. May beach ball yan.
Ganda naman siya sa ano, paso. Yaman ako, hindi man natakot. Ano, hindi na. Importante may trabaho, may kontak. Hindi niyo pati salita. Gagawin ako lang. Marinig ba? Ito ha? Marinig ba? Lugyan mo, may pula mo yung video pa. Hindi na ako palis pati pa. Ano ba daw? Araw, this one. Siguro mo yung duwang. Hindi, masaktan mo sa nakarapan. Well, magkaroon na daw. Dako lang to. Ay, ang estudyante. Nag-ipapulusan lang oras-oras. Sabi ko sa kulon. Paano? Ano yung kambari? Purple? Purple na? Sila ko diyan kaya ako ilaw ang maluto ilaw pinara ka lang ano ko yung pinakal din na pala ito na flow mo ya 290 yun mo daro flow na mga pero mga duwan lang kayo pero nang pabakal niya na ito ano, 125. Ito nga 950 gate, 950
Pero kung man sa mapili ka magyabay sa 90 dito, pwede mo sa mapakulay mo sa Tigara, luman sa yung dahil. Pidara ka, pinakalako na yung mga sa 90 dito pa. Pero wala. Bukas ang 90. Matipla ka ka? Bukan, yung daw sa isyo. Dahil ka na pala dumaan, pagkalit-balik. Oy, store! Ito ka gusto ko ayaw. Bakit ko ginagawa ito? Nakatulog siya. Ito pala kung kapatid. Hello, hey! Boom! Ano ba ka, Flat? Jeez, nakakalak na Ano ang tinig, no? tignan mo kay GPO, para di lang. Kay GPO, para di lang po yung... Gusto ka GPO na ba? Gusto ka kay GPO, para di lang. Para di lang ako. Iluwan si GPO, para di lang. O, para di lang, para di. Okay lang. Boy! Boy! Oh, karong black. Ay, kaboy, kaboy. Hello. Makawit kita pati. Makawit ko. Masa na. Mak. Ay. Ma, anong gawasan mo? Ano ka? Ilin yung job? Anong gulikan mo? Ha? Ano? Anong gawasan mo? Explain naman. Ha? Black? Ano? Ikla-ikla boy. Ikla yan. Sino na mga sila? Sino na mga nawa? Opo. Opo yung nakakala. Ako lang nakamoto. Pero pabalik na ka kami ng bari. Limited sa bari. Hindi ka kaya nga yung mga gano'n. Di mga mura ba si tambay sa mga Ay, kung dito daw, ang tumas na siya.
Nagtawad siya nga gapatan. Masa kaya nga, hindi ko pa iling. Nagtawad man ka. Bilos ka na, magbibilos ako. Ako hindi mo di baris mo, masih totoo. Dumang sa ano. Hindi mo si totoo. Hindi ano. Kami di baris pa rin. Ang sutil lang, kita mapapagod siya lang sa mga matak na. Pinamitin ko si baris. Waiting ko sa iyo. Strike o Gamit lang ko sa kaya, no? So, sa ano ko. Tama, iskinit baga nga, may dual transform na yan. Kay Roger, tapos kay Gridget. Kay Swado ko. Napindot dito baka napindot mo baka na ba? Pares na sila yun. Sa ano sa sinabi to? Uy! Full shot! Full shot! Kung nahulog kayo kamayo, ginabas ko sana sa wall. Kailan ka na kasi mo si Steve? Kakasay ko. Uy! Ate na sumahay.
Tingnan mo. Bullshit Sa sa Tagalo ko pa ito. Ha? Hindi ko na basta kung Tagalo ko pa ito. Pero yan ba? Oo, yan ba? Ano ko mo dito? Ano ko? Pinta to. Isa po na. Ito na. Una. Eh, maligyan ito dito ng space. Ano po yan? Hindi naman ito. Hindi na pa po doon. Ha? Ano ba? $1. Have a nice day. Kung sa kayo kakaki. Para kakaupit ko ang account yung may kaibigan na ginagawa mo dito yung Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Tingnan ako ng Computer 4 computer. connected. Computer 4 has previous version. Kung napag-upit ko naka-assist, mas na kung talo dito sila naman ang mga kapalang. Pati manong mo ka. Nakapag-block sa pool, nablock dumanahan. Ito, function din ito. CBT8 na, ano ha? CBT8 function na ito. Mom. Ayun. Paano nung kapay? 99 nga ni Star. Nataw to 66 na, ito start na. Ano mo giray? Nataw makikita. Hello.
Bye. Apa sih ini? Gampang ba? Oh, sino? First week. Kaya yan, zero na lang natin. Kulang. Gampang lang do. Paglikod. Look sa. Gusto zero pa po ba? Oh. Ano, pre? Wala na start. Wala ka na kapag ko. Bangat ka. So kayo. Ay, salamat. Thank you. Bye. Hoy! Ito na na ikaw. Isagas mo. Kasi ikaw pag... Yun. Ayun pa, yung mga pagiging. Ano ba? Parang... Kung araw-araw yung sino sa abot ng araw. Oo, talaga. Parang di sino sa abot ng araw. Parang di sino sa abot ng araw. Ay ka! Oh! Ay ka! Ulo na nga yun. Ay, Bayo. puja ko lang kasi na ako. Nag-ready na nga yun. Ay, Jerome Pro. Thank you. Jerome Pro. Oh. Ang una. Jerome Pro. Kinaksak. Lagi. Na.
Tapos Hindi yan. dapat yellow na dapat. Tapos binagali. On. Abong buhulhado. Sorry. Hindi nga ipulok. Okay ko na nag-live ko. Hindi ka mabata. First kiss ko. May palo pa. Palo pa. Yan lugod ba ko palyado kasi pag-ipunta. Yan o yan, yung sugamit ko. Isang mo sa'yo mag-uun. Ang kaya nag-stay mga gums to lubog. Ako ba ng BP na yung BP? Ano na yun? Pangit kong naman din sila, pero mo madami yun na. Uy! Ano yun? Magkita to? So, pinasula ako. Pinasula ako. Sira. Isip makatanong ko dagdag eh. George, sila po ito yung pagbalik mo. Wala ka ta. Super ako. Awal siya pa nga. Lobos. Tulog. Tulog. Ay, gano'n. Palyado. Palyado. Ano nakasahay? Uy, may kapit ako. May karami lang magdadaan. Sabi ko, nagtago ito. Siguro mas mabalik ko pa.
Bulagan, abo. Abot ka, no? Gato. Bakit sa naman? Ang ganda siya. Pagkakatawa. Isa ko yan. So, ko lang Tapos na doon, bus! Bus! Bus ko, babe! bumukap sa babala. So, I started to Computer 2 connected. Computer 2 is previous version. Ang bayan. Wag. Finish lang. Na-finish lang siya. So, bubo! Okay, pinag-finish ka dito eh. Ano? Ay, utang mo itong mga space. Yan, no? Para sa scooty na eh. Lamang ka lang, ha? Isang game na, basta nakapos na. Anymore. Hindi naman sila ito. So, believe. Start, kaya ako, Start, ikaw. Amo! Yung kasalaw. Kasalaw. Tulo na.
Sabi ko sa'yo, ate. Okay na, kasi. Nangarap na. Pag nga niya pag-iniwan, Ano kayo dito tigani? Kasi sila. So, tres mo sa iya. Ayan mo, hanggang mag-balik na siya. Kala kami pa rin kita. kay man, ang to, kasama niya, kapatid na. Aw! Hindi mo na pag-ano mo, pag-start. Man, hindi na dapat niya na mga. $3.50. Have a nice day. Pahuwan mo ba yun? Kita mo ka pa rin mo. Ano pinamawan na? Luto, luto. Iwan, iba ka kumain. Yan, kasain. Sa tindahan na bukas. Alam mo, magmamay yung tindahan na sarap. Power. Power, sige. Alam, bagus ka lang. Sabi ako, sabi ako. Ano? Doon mo tulong ko dito. Mukha mo kaya? Doon mo tulong mo? Sa kuya, inintay ko na nawa to. Hindi ka dito. Inaabot yan. Dito rin mo ginagawa tayo dito. Dilog ko pala kung kayo. Sabi ko sa mo, dapat doon ako sa mo. Ako yung madali na. Ang magandang ako ng payo. Makalagang kayo. Hindi na mag-go. Sabi ko, Yun lang. So! Ang balihan. Di ba ko rin ko? Di ba ko rin ko? Good shot. Kayo. Kayo. Ano? Kayo. So!
Abot siya na. Abot. Ano yan? Ito, sa rin sa natin. Ang ulat. Ikaw na lang yan, just yan. Winnie, Ikaw ka na gabi? have a nice day.
sa nabaga. Ano sa iya? Piso. Bago, no? Ilak na eh. Sino yung kinukaano? Ano yung kinukaano?
Apa dong? Hindi ka mo ate. Ano yan? Kasi alala. O iyan ang pang-ano ko. Nag-ready siya. Lumito ko muna mga nag-glitch. Hindi na naman nag-glitch. Ano na yung pagkakasal? Palasyo, sa mga yun. Ano mo? Glitch ko. So, may bako pero tayo pamela ko naka-glitch. Dapat paano ko nakasurvive na ako ng mga survive? Hindi pa ako nag-glitch yung mga
pag medyo mga... Tawangan kasi kung sa langan. Okay, pag... Ah? Ayan o. Yes, sir. Ha? Ha? Wala. Ika, parang may susunod. Kung pwede. Na. Yung nakakanin mo tunay na. Tao. Yan, everyday. Ah, ayaw. Ah, hindi na. Ayun o, huwag mo na tao. Ay, nakakabag ng mga ayos. May maparang alam mo tanong ba ito? Hindi siya mapangarap. Paano? Wala, magtanong tayo.
ako sa banggi. Pinapay mo na ito sa gilid. Ano? Hindi, makabot ka nga itong yan, ang Maria kami. Say ko sa kami ka. Kakampisin. ano, yung mga dak. Ay, ano ko masipin ko sa kinakabahan ko. Sige kami pa. Uy, papalitan mo na yun ako. 20. iPad. 20. iPad yan, hindi ka natin ano. Ang arm niya, no? Wali. Kaya naging katawa lang ang dawa pa, inaano na ka. Saluwas ko pa. Saan pa ito? Parang saan ka mo? Diba? Kaya mag-ibig nila na. Oo, ano? Ay, ito. Ano yung 20. sa? Parang silo. Ariya? May nandiyan ang Ika lang ang ano. Lima naman ang survive mo ano. Magkano si ano? Panguluan ko man. Kuha ka tubig. Ay, tubig. Oo. Na-order kita? Ganyan ako. Talipos mo, nagkuha kang tubig. Hindi ko kumita mo. Ginagawa hindi ako. Kumita ba? Ha? Ano? Ginagawa sa'yo mo sa lang? Ada santi para Ha? Uring na. Wala may uling na din. Ay. Kaya na din mo. Kamay siguro may Richard Ball, siring ko. Naduway na. Pwede na siya. Ay, hindi na kami. Isang bibig yan to. Star din to. Wala lang daw yung isa. Pero yung pinakamahurot natin, Computer 2 is still. Ano kalaban Linda? Ano, star pati YouTuber? YouTuber itong doon sa...
JJ. Wala na ako na ito. Ay, ilag na marami. Ano yun ako? Sabihin, ano, dito ba naman? Nire-meet ng bala. Ako, doon! Anong di ka mo? Ilong ka na ayos. Sige daw, glitch daw. Mag-glitch kasi hindi mo nag-glitch. All deliver. All Ito ka ba? Oo, yun. Sing. Ayan, no? Ah, pero ako nag-glitch. Tulad din. Sharing mo video mo. Alam mo, Nakating ka. wala kang mga naman una ka. Wala kang mga naman una ka. Kaya paano mo pagkatapos mo na rin ka ng pan? Pero makatulong ako, no? Ano nga Ha? Drain, meron ka, drain. Meron ka. Sampira. Ba't ka? Sabi mo na ako pumados? Hindi. Hindi na ka motor. Kailan tayo motor? Kaya no? Hindi, 100 mo. May walang wala yung red card page eh. Kaya walang nag-drain. Ang gani ng simple. Nanood pa kaya kami sa'yo mo? Trabaho ba kami? Nagalit si Dodo. Anong gini? Nagalit ako kapali. Nagdat ako. Ako ay kamalibad daw. Wala? Hindi ako nga yun. Eh, baka nagdako lang tingnan ko. Baba pa rin. Peter, ang kalaban niya to. Ulit siya to. Nakul na dyan, 1K, dalang taon mo. Yan, din ko kayo. Ano, tumi pa ito? Ah. Ano ba dito? Huwag ako pa na. Ano yan? Hindi na kahit nagpawari ako pa sa charity board. Ah. Oh, hindi ka kanipitar no. Kita, no? Sulog ba sa taling pira? Hindi ako para, kumita ka kaya. Ikaw naman, hindi na content ay. Ayaw kitang pilit-pilit kung hindi ka ba handa. Computer is still Nagsaluli yung mga No.
hindi mo na-issue ng SIM dito. Bata. Malam lang Nag-upload kayo. Ang vlog na ito. sabi ko kaya. Tataw. Higit yun. Ito ah. Yan yung ito yan. 60, Oh, mga baryo. 50 cents. Have a nice day. Yung ito yung sito. Ay, Yung ngayon. ano ito po? Kasi ka kung may piso. Dena kasya pala. Wala ako. Aron!
You know, Ako, yun, ako. Kinaganawan ako. Ako pa, marami.
Ano ko, right? Ko, ikaw yung kanay.
kayo. Aray, pag pinakal mo. Royal State, Sultan. Sultan, don't organize. Well, ako pa naman. Natutok na ay
Baka yun! Ano, bakit mo pa rin, ano, bakit? Nagsugang na ano? Computer is still. Wala na. Yan si Manyo. Isa masalah ko siya. Isa ba yun?
Siya yan. Iyan. So yes. Center English. Ito sa hindi po. Pwede mo na sa una. Kumanda na PIP yan. Computer 2 is still. Hindi, baka mo nag-ano ko yung Joseph, so, Hmm. kaon. Ha? Hindi, baka mo nag-kaon, pangot to. O Joseph, pizza o gano'n? Ako burger, ikaw. Pizza. Pizza. Hata. Cheese. Yung ano, hotdog, tas Alaska. Ba't masarap sa iya? Pero sa'yo mo, Dekor. Dekor pa ako nagtagal. ano yun naman. Ay, Ha? Burger. Klase business. Ito lang. Burgeran. naman sa may burger. Ano burgeran? Dahil taaram. Tapos burgeran. Ano eh? Wala ba akong kita naman sa burgeran? Ha? Dumang kita makaon sa burgeran. Sa Manila ini. Burgeran, duman sa may burgeran. Nauto ka. Okay, sa tray. Ay, parang pit. Parang pit. Ha? Parang pit. Si Russell Westbrook.
6 feet. 6 pera. 6'1". Ano? Baba si Russell Westbrook. Ano? I don't know. Kababa siya. Puting-an. 6'3" pa lang siya. 6'3". Karon man siya halangkaw. Alang kawan. Trending siya. Oh. James Harden. Hoy, ano tigiwan mo? Ano? LeBron James. Ang pagsapa ko naman. Pando ah. Sabi na sa'yo mo si Malone, no? Pantolo. Pang-apat Gamay pa ng naman. movie. Adi. Pang-lima, Michael Jordan. Si Dirk. Hindi ba yan, si Dirk? Retired? Dave. Ay, yun, na-retire na. Will Chamberlain ka na. Kita na. Boyfriend. Moni man tawag nito si Carmelo. Moni si Moses Gadan eh. Si Moses. Kampanon pa kang Bible. Gadan. Oo. Hakim Ojalawan, no? Pedre. Sabi. Oscar Robertson. Ako lang mata. Tayo ko mabisan. Kevin Durant. Elan ako yan. Digdi si Petit. Yaw, mga nailin ka. Oh, Petit. Ano nga ni-initran ka rin ni Petit? Sabi mo? Ako, mag-search ka ba? And, football pwede. Football pwede. Para sa Bako may warang babo. Warang babo. Emanuelo. Kasi Petit. Bako man si... Pero ano Pipit. niya iyan si Pipit? Ang niya iyan. George Michael. Ikaw, kay na din. Kadanan. 2005. Palitos. Pangit yun ang jersey. 99. Pangit ang TV jersey. siya. Pati ang shirt nila, no? Kasi iyan. Garon shirt. Saan? Tumikan. Kasi masalang ko si siya. O, ne. Alam ko iyan. Tarang fit. 6'10". Masalang ko pala si Shaq. Jim Baylor Gadan. Si babaong. Bob Cousy. Babka. Hindi, mga... Si Gasol ho. So, ito bang niyang wara si Mike Gasol. Ay, ni Stephen Curry. O ni Stephen Curry. Chris 21,000. Paul. Si Paulo. Si Paulo. Audio. Bellamy. ano pag ginag sa Clyde Drexler. Drexler. Legend na din. Adrian Dantley. Legend ba nini? Hindi mo sa nabistado. Igbabadil ka. Robert Parrish. Nabisado ka? Ano ni Larry Bird. Dalawa. Si Charles Barkley. Matibay ini man. Rebounder at. Matibay ini. Iverson. Araw ganin ni Rodman magkawat. Araw ganin ni Rodman magkawat. So nag-aaral pa ka? Nag-rebound din yan. Pati ining okay na ini. Si Johnson Irving. Ano ito? Johnson. Johnson Irving. Bako Irving. Irving nga ni. Ian. Busit kaya. Irving o Irvin? Irvin Johnson. Kasi na ito. Basta may ano ito. Bad din eh. Yan, si Julius Irving. Ano yan niya? So, iyan ni Kyrie Irving. Baka man.
Matibay man ang legend na Dr. J. Nickname niya. Tandok na. Pero baka ano si Kyrie Irving. Blonde yan, ano eh. Ha? Bono. Ah, Blonde. Nelkins. Kevin Garnett. Si KG. Sabi, ticket. Wala si KD. Kyrie versus Allen. Basta ano masanay yan? Kasi siya magagano sa tunong buhay. Ako, Hindi ko pa. Allen. Kumusta? Kinamos. Ano din yung pwede sobrang NASA? Dito nila sila gawa yung mga NASA. National, yan na. National Aeronautics and Space Administration. NASA. Yan, no? Nasaan? Kailan video? Pansa ka naman daan? Kailan na? Alat. Kinaog yung sa nasa mano. Dito sa Burger King. Burgeran, bagang pangaran. Bako man burger. Oh, napuno na siya. Kamuha, diba? Kumita na 1,000,000 sa burgeran, ah. Sarkaro is part. Sarkaro is part.
20. Ano? Ano? Ganun mo naman na yan. Oo, ko na lang an. Dahil ba? Iyon, nakantangan, ide. Pawara. Giannis, this Naraotin si Yanis. Nag-aarob ka. Pero you many have been gas. Like how many? Naghambog ba siya? Nada. Yan, no, nakasurat dyan. No. Siya muna ang hari bago si Aram Esther. ko, ikaw daw si Ray Allen. Ray Allen, hari. Tapos si Esteparan, hari. Country pointer. The shooter si Stephen Iyo. Curry ay si Ray. Kaya pala hindi man nag-aarob kan si Lebron nila, no? May ano siya.
Burgero, no? Oh, Diyos. Ano, logo. Ano magluto sa Burgero. burgero? Sa Cavite. Yeah, ano ito naman? Ora man sa Cavite. Kaya ito man, baka may burgero, ba ito man? Hmm. Mas sasaram guide din eh. Restaurant.
Tuhod, ako, tuhod.
Conduct. Yo. Is still Pati nakaon na kadaan. Baka man burgiran.
Sa to? Wednesday. Kapag di ka pa mag-game, Na? nilubak ka sa tabi-tabi. Wala ko ba yung alam sa call? Wala ko ba yung... Ay, hindi ako dinamos na Wala ko ba yung... Ilang call? Ito pa, mitay. Patrice! Abakal na kami. Pakalusap ko ito. Nilubak. Diamond ah.
Bababa ka lulo eh. Libre. Ito na iwan na. Ha? Maskita. Dahil man. Nada. At umuya man sana. Pagkulang. Abad 5. Ha? Abad 5. Abad 5. Oo. Hindi ka nag... Ay ko ano. Paano man siya? Ay, lemon na. Ha? Lemon na iring ito. Sa kardo, ah. Ha? Sa kardo. Sa kardo. May Tottenham pa rin.
Ano magiging ngayon? Ano eh? Ha? Nasiraman ka dyan. Digde? Iyo. Tagde nga da kung isira yun, natigsira ko. Iyo. Pero inot mo naman ang maluto. Pinuto ng maluto. Masira mo isira ko nga yan. Iyo talaga. Computer 3 Nasarang is maluto, nakakaduwa kong araw kayo niya. 2 araw kaan. Siyempre, putulan mo na yan. Pakakagat mo na diit. 2 pungit kang maluto. Pero asin. Oo. Ano pagbasa mo dyan? Ha? Anong pagbasa mo dyan? Pambato? Pambasa. Dato. Pagkano mo ba yung balaw? Yung balaw mo.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Nice day. That's crazy.
3 is still. Diba yan? Yun nga daw din ko siya. Yo! Yan, lumukaulo ko na yun, oh. Open sa board. Zero. Zero. Let's na malo. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. At nasawan. Open. At nasawan. Ano yung 17. Have a nice day. Bali pa tayo. Computer 1. Open mo sa to. Computer 2. Change places. May ano kaya? Yung gusto nila pa. At nasa 3. Sa kapila pa ng isda. Hindi ko nakakauta. Hindi balik ka? Ako 4 nakakawat na. At nasa 3. At kalidad yung at na. $50. Have a nice day. Computer 3 and computer 4 change places.
nila. Tapos konti managulan. So, ilagyan mo tubig. Ilagyan mo na yung kutsara. Kaya magamura kung magaan ng shotgun goal. Oh, mura kung sa ano, sa ano ba yung update baga, mura kung
Paano nga? Dili parang gali ang ayo. Report sa dai ka. Shit, bulo. Makapli for all na ayo. Ako nakapli for all na ayo. Pagkati, ya ka. Ay, nakakam. Ay, Nandiyan ka lang ka na doon eh. Hindi mo tigamit ko, no?
bahay, sinasyan mo. Alam mo, ano kaya sabihin mo? Ilan ito? Ayun man sa nene. Ini.
So, 3-0. $3. Have a nice day. Tapos na nga,
na si Sen. Eh, ano kayo picture? Oh, ne, ginanyan ko. Kaya? Hindi man na si Sen. Ano ba? Ay, wala ako dyan. Ha? Ay, ito na. Meron ka ni Apa sir kay mama mo. Yan o, ni video. Ayun na. Yan na sa ano, yan sa Facebook ba? Ano ba? Ay, hindi na. Oy, password ni Toping. Passwordin mo ah. Passwordin mo. Ah, Passwordin mo na araw. mag-reach siya mo naman. Hindi na nga na. Mapapli. Ayun na, tiniglo. Ano pa ngayon? Ano ka siya? Kamusta ang sinila ninyo? Magkano? Mangkara. Yan ba na yung likod? Tay? Say. Oh. Baka dahil ka internet. Oo na, dali mo na hilig. Pinadara ko na. Oo naman bagang nakungag na nasin. Di mo pa man nasisin to. Dahil man nang hilingan mo ibig sabihin ka, di mo pa nasisin. Ano ini na na duwa? Makakita ako busy. Belum hindi ka ko nakaroblak. Gawa na yun. Wala tapos. Sa paganda.
Sinaraw ka rawa. Tumakas kami. Open water. Oh my God. Ay, doon pala ako. Ang gugulo nito. Pero yung kabila ka mo may na-primate. Sumila ka gamit ali. Dati ko na, nabalik mo na. Sinakit kasi. Pinag nito kay Saka, ikaw ba may nagagamit? Sinaga? May account ka ba ba? na Ako gulo rin ni Milo. Account tayo. Uy, ako ba? Ba't hindi mo live ka? 6x654. Ka? Ako gawa ni ba, ako din nagtagad ko. ito kayo. Alam ko kung ako lang ito. Ni bago ko ba maligay di ko nahulog. Kasi pinagdan na anong lupa. Tard! Tard! Alam mo. I love you. Best na pala na ito. Nagtatype, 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 nagtatype. May gusto ba na sa'yo mo?
advice. Ay, marang mga advice. Ano ito? Inarang mo sa'yo. Ha? I love you, Cebu. Galing video ko lang, ano ko? Ako!
Ano yun? Dali mo muna. Otso. Ayun na, wala na ito. Agap na po. Pinano. Hindi na. $8. Have a nice day. Lipat na doon si Akalo ka naman ako sa pero pa doon.
Pinja sa Trejo. Mura ba nakaris ano na? Before. Mura na Mabas na mga sa tayo. Mabalik kami day. Yan ang mong balik. Ang hayop. Sa mga hayop. Ang hayop. Ang dalawang bol. Next time yan day.
Wow, Tita Chi. Ano na naman? May makano mo dito itong makinay. Makanan din. Ang ganon. Hindi ba pa din makinay? Ito. Ang ganyan makakapakpak mo lang eh. Lord, kailan ba sila mag-Lord? Magamit ka? Ayun kayo, kapatid ko. Kung pwede, yan na. 5 na lang ako. Is wala na. Okay na ka? Video mo alay ko. Ha? Sus ba ko nag-vlog? Hindi ka natutama. Ay, yung nagiglit siya kahit may palko na. Na ano? Kaya focus ka nung baka butong. Oh, mari ka po. Tawla. Eh, para tanaman mo sa bulilok. Ayaw ko na ito. Isay. Mas ba, arbrado sa sprocket. Ang kalaban ko. Arbrado sa sprocket. Sprocket siya po. Yan, yan. Yan, okay. Baba. Kami ba ka? Meron tayo sa ano to? Pagalan. Pagalan. Thank you. Guys, sumayaw. Guys, mag- $11.50. Have a nice day. Tapos wala kang may patong ko. Ay, wala guys. Patuan! Hindi lang yung Sabihin na naglululog sa tao. Ikaw pag
Ipak sa'yo, iyo, ito. Ito! Ang gabok na ito! Tapos ito, video call ko ba ang ano? 50 Video call ko Have a nice day. Sabi mo, walang camera, walang cam. Walang cam. Ako, A. AM. AM. Wala, sanayan na ako. Call na lang, call. Ay, call pa lang call. Ayun. Sabi mo, call me. Hello. Why?
Yan, mag-alatok yun eh. So, May snake pain. pansin yung kamudwa. Yung kamudwa. Mahirap ang panggap. Ngayon ako sa'yo. Nasa mangyayari ko. Ayaw kamudwa. Ha? Oh. Maingay kasi yung pinsan ko dito. Nagkakanta. Ang galing. Ang tagal din ako. Mukhang ano, lads. Uy! Gago ka? Buko mo? Yung nga, hindi ako nag-ibang para mag-ego. Ano? Uy, us! Uy, nasuntok ng bala. Ay! Oh, galing talaga. Boss tayo na. Oh, ano rin? Hindi ko ang bala. Hindi ko nailing. Lagi sa panloko. Ano ba, pride mo? Yung ba? Yabitin! Yabi ko na sa'yo! Tapos ko, Oh! pasali. Uy, bubo! Puro lang po! Gusto ko pa kaya? Pukala ko! Pukala ko! Hindi mo yan, ito na yung nagpupul. Yung nagtatarap ng Putang hayop! Tayo ako! Pukala ko! Hindi mo daan. Pukala ko! Iba kasi ito eh. Yung matutog mo talaga. Pukala ko! Kalwa ko! Kalwa ko! Please, kaya ikaw nakag-please. Uy, napayo, nabukal. Pukala ko! Pukala ko! Pukala ko! Putang mo na nga. Puta ka? Kalwa ko! Dawara yung ano mo, isip ko daw mong tira. Kalwa ko! Ano yung tayo mo? No. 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 Ayun ka. Ayun ka. Ano? Yes, ang chika, ang chika. No. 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 Saan
Ikaw magkapod. Ako mag- Hindi ko tulong din naman. Tutulong sa Chico pa lang. Hoy! Tayong ate. Nagkakasal ako mo. Sniper na din ako. Ang hayo. Soundcheck. Gato ka po. Siro, kami yung mga wala ng kalaban. Bobo kayo si Aldrin. Bro, who are you? Why are you talking about, bro? Bakit sa ganun na? Pinagsukla. Ano pa man ang matawag mo dyan? Soundcheck. Ika na, ika na. Sakit na. Ika na. Road ng kabantag. Nagagagin ako bakit magbili-bantag na. Wala. Mabansag kami ako. Ano ko siya daw to? Alam mo. Di ba sa daw to? Sweeping. O ano? Ano ba is it? Bakit? Oo. Pula na ako. Aro, akong balakot mo. Sa'yo mo kontak. Hindi mo balakot mo. Number mo sa lugar. Ako. Hello, mahuli na ko sa lugar. Kapag ko 1-2 sa kuya, 0-1. Hello, bawas ka mundo ah. Master.
Dahil na pala ako, ano ang pala, dito ako. Nauubo. Sabi lang mga nasa oras. Ano mo na, ubo. Kag mo, ubo. Ubo. Yeah, burger. Yeah, burger for you. Pag ito ang ginawa to, mamamatay pa ninyo. Bahala ka dyan. Ah! Shoot. Yung marami ko. Para di ka mapilat. I knew it. Era online. Kaya na, ano? Lahat naman inakutan. Ano bang gawin na doon sa ano? Before? Puta, paano natin mag-trigger na ano? Badge. Oh, yung makakuha ka ba? Mr. Guide? Sa ano? Sprinkler. Paano man niya? Malaki. Senta na. Senta na nag-alay ka ng book.
Ako yan. Goal yan. Computer. Ang ito ka nung nangaroon ikaw. Ang ito ka nung kaya di ka tinan. Oh, pero ano? Stay na na! Ano naman? Magpapakal na naman kayo kay kung... Sa panyak mo na tayo. Tulog na nga yun ka. Yung ganun ang pinalagay. Arat. Tayo mag-speak. Bye-bye. Bye-bye! Oh, makatulog na siya. Masabay-bay na sila. Bye-bye. Masabay-bay na sila. Bye-bye. Sabi niyo, bye, I love you so much. Stay na. Stay na po. Stay na, I love you. Oh, no. Stay for you, make it go. Paano ka? Hindi mo nga ginagaway. Yung kita nga, yung pag-lungan. Bakwa ka? Babay na dahil siya naka-online ka. Wala pa po. Ay, wala pa po kasama kayo. Bakit? Pwede mo, majuwain kita lang. Pwede kong maging tayo. Wala pa ka narita pang luto sa panlo. Sabi mo, crush ka ka. Para masabi ka sa turi na. Pagmamahal. Yaman nga yung ano, men. Ha? Yung mga pabayaan mo. Sabi mo, tagasan ka. Sabi mo, send me pic. Correct ka. Sabi mo, kung ayusin pa. Mayroon craving. Send pic. Dahil, may Sabi mo namin kung Shopee, may. Abay nga yun ba? Oo. Sabi mo, tagasan ka po ba? Puro mo sabi. Grabe na. Yan. Mo pa. Ay, dito. Ako.
mo nga, kajiji mo pa nga nga. Hindi mo pa, tingnan mo pa nga ito. Alam mo kung magkano. Yeah, I and I have HIV. HIV? HIV. Hindi po kasi Hindi tayo siya nagsisimdam, damon din. kasi ang pangit mo eh. Patuluan. Mabalik lang. Okay. May picture ka dyan, ano? Nasa computer na picture, upload pang tao ka. Sabihin mo, nasa Pero PC kisahin ako. mo ka. Sabihin mo, nasa PC ako. Jopay, putang ina mo. Nasa PC. Hindi na napapanood, nagigila. Ayaw siya daw. Ayaw, ano ba? Ano? Tenman pala. Labaw mo. Maliit ang tinahin niya. Bago ng internet. Hindi pala. Ako dun magkutak ko kaya kita na yun. Oh, how old are you? How old are you? Oh, Ilang taon? ilan taon ka na? Ang hayo. Oh. Pibunduran sa Sige. Starting ko. Same. Sabi mo same. Doctor, nag-push yung sa ano. Eh, mga trash na mo same. Sug na ako. Diba? Nag-ahakak. Magulo ko tapos sabi mo same. Hello? Eh, Kaya same ko. Same ko. Sa ginagala na yun. okay. Sabi mo, are you okay? Okay, okay. Ikaw po, ilang taon ka na ba po? O, tapos may po. Na? Baka mo pa lumagala. Oh, yun na rin na ako po. Same. Same. Oh. Ikaw mana na po. Ikaw mana na po. Di magambo. Di parambo. Dahil ko ay nagkasaan ka po. Punto! Tabako! Tabako, punto. Tabako sa likod mo. Tabak ko. Ayun do. Hindi. Tabako. Biko. Biko. Tabako. Tabako. Sana na-spelling mo. Sana do. Tabakon niya. Sulan daw yung sulo. Sorry. Ay, ikaw. Harap mo. Amin. Usoy. Kamusta na na? Kaya nga, titrik na ako yung Facebook. Hindi ko na nakikita sa ano. Ayan! Igi. Ayun na bigla. Mag-ibomba ng Facebook. Wala nang dapat, tapos yung dapat. Tap.
be. May, matagal di para nagbakasyon naman na ako. Oo. Di ba ba kasi na, mapina ka. Oh, di man. Shh. Ako, mahal na yun. Sabi ko naman pumupunta. Jay! Yo, like, go. Punta. Jompa. P-O-N-T-A. Pomon. Pomon. Ano? Pumunta. Dios, pera. Puta. Tawag na yun. Ginawa mo. Pumupunta. Ako. Dito sa Tabaco. Pinangigilig ka na eh. Anong ginagawa mo? Uy. Ano na yung gusto mo ito? Ha? Ang ayok! Tinawasin ng tig-50, tataon man yung lalaki ng 50. Tig-50 sila kasang gatos. Ano yun, sir? Oo. Sabi ng tao, wag ka na diba? Tig-50 nga ni. Everyday, Milo, everyday. Everyday, Milo, Ay, dalawa-dalawa na yung kutsa to. Bakal na nga eh, bounting sa gatos na sinta kay to ang 200. Kumaton. Energy ba eh? Bounty na, Ay, bounty mahal na sa kay... gatos masarap. At na nga eh, sa gatos mga hindi na sinda, tapos may tingin na sinda. O, sa lalaki, tinaw niya bago sa sarang tingin ba yung sa lalaki. Opo, pero... Pa, Sabi mo, saan sa tabako? oh, Saan sa tabako? Computer now 1 is I don't leave you in Bilaran yun, sa kung tabi. What the fuck is shit? Bilaran mo lang. Sa kung tabi, piling ko tabi si Tagbo. English pa. Sa maya na, sabi sa maya rin, may Kataling mo, kataling pa ano, kinapayan. Basta dahil sinaram na tinapayan na ulo na tinapayan. Baka makalje. So, iba, nung algo ang ano. Sumalo. Di ba na nagsuro? Ano pa lang, tigano? Sige, nasira dahil. Shoot ako na pagkaon diyo. Bumili ko nito ako yung energy. Uy, shit. Uy, sabi mo. Ako na siraw sa gabu. So, makabot na ako binal. Sabi mo kung nag-roblox siya. Nag-roblox ko bugo. Ayos lang. Opo. Pero ito mo kasi lugay na pay. Sige. Wala mo kung nagtututin sa ako. Yung Ako maganda yung may kanya ni paano kita may pag-ibig ako? what the
madamay sila yung ano, sa ulo na. Ina daw ko sa mga kitawan ng kuda sa mga tapos. Masabi mo. Mga magumuwin ng ganda, ano yung ganyan na. Tapos, ate ko tatap. At nasa bar, parang silak to. Sige. Tama. Kailan na, Chok? Tuloy sila. Sa bar. Sabihin mo tayo, Oy. Ay, lapang. Kasi naman din yung makagli. Mabal mo lang. Lili pa up. Have a nice day. Ikaw din makagli. Ang magic play ka to. Computer 1 is still. Wow, gabot ka mo may mga pakpak. Ito, circuit ng mga ganito. Oh, wala na. Subagot yung nakapag shotgun, mga shotgun. Screenshot. Tapos na turn. Parkour. Parkour actually. Isip mo niyo. Iskapan mo sa liri mo. Ano, control click. Ano yung control click ko, no? Sa liri mo. Fuck. Ako din. Ay, hindi. Ganito mo na yun. Hindi mo may load out. Para pipindot mo sa profile mo, tapos bang may mga picture ka naman. O, saka mo mamahilig. Total lang mo rin. Pwede dyan and then, makapayo. Pinatagdari ka gusto kayo. Din ako na ito. Sabi mo, naglalaro ka pa po. Naglalaro ka po dito. Naglalaro ka po dito. Ay, champion din.
Computer 1 is still. At nasa train. 10. Ay, di ako nag-discharge bro. Hmm? 5. Sagal sa. Ay, nagtap sa doon. Haha. $25. Bang! Nice day. Bang!
Computer is still. Ha? Ganun ka. Ganun ka. Gamit na magbibalis, oh. Pero kung tao pa yun, hindi pa yun. Sino na ako nakita sa smoke balls pa? Ano pa? Mas bago pa sa bago sa mga doktor pa. Sa bago pa sa mga doktor. Ito lang hangin. Tulo. Tulo. Gatas.
Di manini. Ano da? Ay, nakamit pa rin sa libid. Ganyan na sa maihi ako.
Patay naman lang ako. Nilalagiro tulos. Ha? Puris naman ito.
Zero, zero. Dinang, mata niyo po na kaya. Wow.
Ang
Mayabang. Okay, nakakot. Love. Galit ka sa'yo. So, previous version. Connect.
Ano, easy one. Easy. Oh, no. Sabihin mo kung
Ay, Sino? may cellphone ko. Rondo? Nawa ko ito. Parang inara. Ano ito na gagawin? Iba na ito ginigabini. Wala. Yan mo pinastik kayo. Sa'yo naman. Diyan sa'yo mo, ro? Ha? Ito sa'yo. Kumain ko yung ito ba? Matay ka. Matay ka yun. Ha? Ito na yun, Kulay. Todo mo na yun. Kuya na yun. Ha? Kuya na? Ayan, luto mo. Ako yung tingo kaso. Kaso sa rote. Hindi ako nagpuputo. Diyan mo ako talaga sinapay. Tumawag yan. Baba mo.
Siyempre, kung main sa kanto magabi, kasi magabi. Ito, ganun pinag to. Wish yan, Rock. Wish ka. Ako, di man, nakapag-wish ka sana. Wish ka. Naging ano, di ba, naging kato mga sumbi. Pero, baka, ano, Magaganda si Taylor. kami na kawas nito yun, isin siya, glitches nila. Kawas din yun. Pero, bagyan sinda, kasi siguro, pero mga sumbi. Pero, ano pa sumbi na kapin, hindi ka nakakamulo. Ito mo rin naman para sa asal. Ito naman ang tao na sa akin mo. Kira, terus ini baga, dia baga kwenta kalau iyo, kira, dia mau di ano? Hindi ako pa rin din. Bisa di grup nga yun. Yung copy lang, dami na ako na arayo. Yo. Wish ka nga ni, datan mag-wish ka lahat yan. Datan mag-wish ka na taon. Isa ka lang. Tawa-tawa pa dapat. Bilis ka, mas bang bilis ng taon. Ikaw kung mawala ka, di niya yan ay kayo magmaan. Di niya ay magmaan. Bilis na nila. Bilis na. Oh, bilis. Pagka ko niya, yun daw. Magkitawa ka niya ng taon. Orang-orang paling saja, orang ini siung dia. Pero, bawat You know, data mo kung gagawin dupat mo. Di ba murag doon pa yan ako sa sige. Ayun Kami pa rin ako sa labas. Diba yun?
Video. Saan si Rock? Sa buwan? Rock. Kaya pala magdala mo ako. Eh, diba, muna ka. Hindi ka Rock. Saan makuha mo na yan at anak mo. Okay. Yara, Pag ba nagkaroon? So, Jitin! Kaya pala tayo, matuway naman yung... Ayun! Wala ka na? Ano mo lang ako? Diba? Kaya pasasok na tayo. Ano ba? Bakit? Tama ba kung tama? Uy! Uy! Ako nabalik yun, Rock. Anong problema? Rock? Nabalik yung mobile yun. Nabalik yun. Share mo. Pwede yun pa. Kaya mag-share kung yung cellphone. Ate Mar, kaya mag-share pag nasa cellphone mo. Ate. Hindi mo nahilig mo ron. Harap ko. Picture na din. Huwag yun na ron. Mark. Sige na, isang ano. Doon din ako. Tulog Ako ito sa... yung
Baka po yung aanin niyo, hapon niyo. Ano? Pwede, maraming kayo. Girl, I miss you. Kabila. Hindi ko alam. Ah, isa. Bro, Wala lang akong matuluwa. Itinap. Sila ka, wala yung parang na doon. Hindi ko mataas ang medyo. Kasi hindi ko mataas na medyo. Gusto ko rin. Ayos ka?
Mark, hindi pa ako. Mark, hindi pa niya. Ano ba? Yan sa yung Ay, favorite ko. Ay, ito. Tulog. kulang. Mas namati ako. Wala. Masaya ako na. Yan ako. Six. Have a nice day. Bayad. Guys, Computer 2 and computer 4. Change places. bayad yan. Wow, wow. Hindi ako makapag. Kulang. Kulang. Bawa ka na raw. Bawa ka. Nalit. Sa ako bawa ka. Ano yung hindi mo ako? Kulang. Gusto ko ba? May pakalo pa. Wait. Ha? Yan ang pangalawa. Yan ang pangalawa. Nakakapagod. Baka malog na mga nakulong at yan. Ano? Ano? Bukan bukan magparalawak. Yan gano'n. Ano pita ka? Ito. Ah. Okay. Hindi natin. Ha? Yeah.
Thank you. Thank you. Pero po ba? Kaya yan ako sa ano. Wala. Nang masaya. Wala pa. Doon na ako. Ibagan ko ng ano. Kaya teka magalang. Ang sobrang masaya. Wala ano. Someone is pagkabot mo na sa Ano po pala? Ang ko lang na. Ano dahil? Ano pa kayo niyo? Saan po kayo?
Akala ko ba? Ano ka? Ano size? Hello. Paano? Oh, roll. Kaya.
Nakaklat.
Kaya siya purong pe. Ay. Nakakot sa money. Ang iba kayo ang nag-confirm na natong to ako yung nakalapat lupa ano. Mama, ito. Tulungan daw sa mga tulong. Mga orang na pati. Hindi ka na. Hindi ka dyan. Wala mo lang ako. Ako ya, ano ba yung dapat ano? Sabihin ko ano to, mag-ibig ako, di naman Ha? Man, ano na lang. Ano ba ya?
Buha ka. Una ka open na yung buha ka. Konti mo sa number 1. Eh man, ay palagang mali pasabi ako. Hindi mo siya sa number 1. As nasa ako, at ito. Ano? Parawan mo nga ako. Makarigis mo na ako ito. Gusto ako din. Ang bata-bata na kaya ako nga. Ay, dyan, nalagot mga karigos. Ay, napansin kami. Lalo ka sa ba? Hindi, dapat ako muna na ikang nalaw. Lalo sa na. Ano ba nga yun ba? Ako, gusto sa kanina ako. Talaga din na ito nga, isubakan natin. Para rin ito. Uy, gusto ko ba ikaw naman? Ilan to bang ano ka? Ano ka? Sigurado ka? Nabulak ko lang kaya na ako. Sabay ka naman, makatarang, sabay ko, sana all. Pero kung kumain, sabi ko na ako pa, sasabi mo, subukan na inano, ano kayo, Parang doon sa... Okay, data to.
Ngayon naman sila.
Pag-ausap ng tao. Mga tao. Wala ka lang daw. Oh, Robin. Ay, hayop na ulam-ulam. Ang marito. Apat na kalaga sa rumbala. Tulungan sa ayaw, tudong na huli siya. Ikaw, buo din ka. Ako rin sa dua. Nagap ang nagap. Hindi, mga. Ako magandit sa tao. Ako, tulungan. Sabi sa ako sa, ito, cheating. Ito, narabat ba sa iyo? Ang tawag siya sa akin, apat na kain. Uy, siya. Ulit. Sinabi ko daw, basta na ako lang nakapagpapilo ako. Ano ko kasi yung ilan niya, ginawa mo na sa patong? Ginawa mo na. Wala na.
Ano ba? Basta maglagaw, pag-4-hour day. Magrapas ka pero Wala kung kasit ka na, yung pinay mo, Jeff. Bakla yan! Bakla, sinigan dyan si Jeff. Sinigan ko si Jeff. Bakla? Bakla, sabi ni Jeff, bakla dyan yan. Ayan na, Jeff. Yun na yan! Gini ito. Iman to. Ato, patch na lang ito. Sa kayo na. Tutulilit ka na to. Dogs, ang kinakatag sa dogs. Pipiraan mo daw siya. Dogs are to work to my dogs. Ha? Dogs, bumabong ka na. Dogs, bumabong ka na, dogs. Sabi na, dogs. Dogs, dogs, oh. Makababa ako kahit ka, malibo nga pa yung pan niya, pupunta ka. Parang baba ako yan. Yung food na sana. Mama, may mga bago Ayun, pa. madala, ito, buto, Ay, baka sige natakla. na bakal na.
Kakamat sana. Yes. Ano ka nang ano? Bugatti! Bugatti vlogs to. To, Bugatti vlogs nga ni ako siya. To, Bugatti vlogs. Di pa may... May igual ka siya, tapos buka naman dato. Dili nga ang parkingan kay niyo. Ding parkingan so e-bike. Ano? Paano kaya iko duman na nakaanong ano? Sikat-sikat. Motor. Ay, motor. Padada si kuya. Hindi, hindi. Yung sabi ko sa lababo. Ako din ko. Iya. Ako din ko. Dahil na. Naka na si kuya. Baka na si Oo, kuya. dali. Oo, Tatad na. Baka sa motor nga ini. ano, ito. Ano ba ako si Kuya? Kuya! Mare! Yung di kayo sa motor mo sa gilid? Oo. Ay, itong sa gilid doon? Oo, ano nga tama? Oo nga, inanaw niyo. Ano sa baba? Yung sa baba? Oh, yan pa sa baba. Kasi daw yan, kaya nasusuon niyo. May motor bagay dyan no. Ano parking daw si John? Kaya nga. Ngunit, nagparking man. Pagkanahan. Diba? Baka sa... Ay, Oh, Jordan, niregalo sa ano? Duwang tugang sa rapin sa ano nila. Sapatos? Oo. Ha? Air Jordan. Sapatos? Oo. Ha? May man ano siya, no? Parang po. ako na sa... JB. Sign. 19. Matawid ka lang doon sa to. Ko. 50. Bay mo na kay. Good evening. You know. Pagkakapit ka ako, palo mo daw. Ay, mama, naka-aircon. Ayan. Asa sa charot. 3.50 cent. Good evening. Oh, pero tada mo. Bakan mo sa inyo, mabakan. Oh, kakalakas mo. Tulo. Tulo. Ito ano? Tulo. Tulo. Saka yan pagbusto. Bigay kinarara mo. Hindi mo nagkaano. Yung ano, Ano ang makalong ko? ay sa ano pa rin, no? Ano ang makalong ko? Ang ano, lima, tapos ano, ini ang, ano na ini, Baga? itaw mo daw ini, tapos, yan, bali, 100 plus bagang 100. Yan ako mawakal naman ako. O, dyan nga na,
sakitan. Yan ako, Tar. Mapakalam po kung pagkakain ko. Dito namin sa oras, tatang na. Bumakal ka na digdi, tangay mapili ka dumakan sa puro laman. Ako sa igi. Ah. Basta. Nagtatagas kay to ang gas. Bubo. Alam ko, yung paglagay sumbit, eh, dito na, yun. Ako, pinagay ko Kasi daw mo. Bakit man talagang pag-dive ng kamakas? Ay, namamulit. Mga bubo, ng kikiring. Kami ni matibayin ako. Dapat yung maglungan. Ano rin kapag Yun na. Sa ikon pa lang. Hindi ko parang iyo, is, ano, yung lumat na, insisual. Luwang ko sa motor. Okay, Chat mo, si Jing. nabuhan dito, do. Ayun, diba? Tar na, Tar. Oy, Tar, practice yan ako, Tar. may sinupit ang tawa, no? Di ba, tao ka? Tar na, Tar. Di ba, tawa ko na? Wala si Kung Rina. dyan. Hindi na suman. Dawa, matar ka na ito. Dawa, matar ka na ito. Ang pangon mo basta sa ano. Ito, di ba ako tao pag wait. Di ba nakalawag sa lahat? Okay, patalikod ako nag-beach. Hindi mo Patalikod? lang ano, kapilmuan. Kapilmuan. Naka-glitch mo to. Kaya rakman. Mag-give ka na to. Sabay si Joy. Kuya, dahil man pala mga brand. Ay, man pala mga Ayun, brand. pala ulit. Kapil mo ito, hayop ka. Kasi wala dito ano, sabi. Kapil Sa paninda, pagtas may abiso naman so apik na. Dahil ano, cancel sa Sabado. Papa doon. Kaso di mo ito. Ginawan mo kung yun. Ay, pakasan doon. Yung mga diyan. Dapat ka. Dapat ka. Ha? Tog, bakong tog. Fuck you. Ano yung style? Dapat ka. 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 Dapat ko. Dapat ko. Dapat ko. Dapat ko. Dapat ko. Dapat ko. Nagkape. Nagkape. Mapapaganda sila kung baga. Yung mga bumakal kang bagas. Ano ko no? Ano ko kakalangan ng tagpuan ko sa buti. Anong stand sa ano? Ay, yung pa ka. Ano sabi ni Sai? Yes, ulit. Ay, di. Oy, anak. Purot mga sniper na mga gamit kang mga yun. Sabi ko na bye di. Hindi, sabon. Check ko rin. Ay, magmalit ka doon. Ulit ko na tapos ko. Ha? Ay, ay, ay. Pag misis ako yung ano yung ligwaw. Misis ako yung ligwaw. Ako na mama. Yo. Ten ang daw. Yun, nabiksin po na police. Winnie. Hindi. Strong ano, 6. Hindi ako gagawin hindi magkulo. Kapot. Nailabyo ko ito. Ito matol. Tok din ko. Matol ito. Nilagyan mo ko lang. Hindi, magyari ba? Kapi di maali. Oh, Tar na. oh, shit, I do. Shit. Okay. Ikaw na. Dali na ako. Dali, ako pa.
Terus sa si Buto. Yes, sa. Sa. Hindi. Buto hindi siya sa. Si Buto. Hindi kasi natulog ito. Baka yung si Buto. Una, sa kaya man. Ang ino na. Loko, naligalig. Ito ko, siya. Alexa Buego, sinaksak niya yung motor nyo. Nagbog. Pero pag ano yung pinaliw nandun. Ano? Mapalat pa mo? Hindi pa. Hirap sila ko. Madalang Ay, sabi ko sila pa. Ikip siya ng ano. Sungking pa ito. Ikip makaigit nga niya kung sumingayo. Ang paigid ba? Paigid Binunta mo siya ng ano. Binunta mo siya ng taga. Kaya lang yun eh. Kaya, Dart? Ang palitan sa mga. Ako ulit, hindi mag-yun. Bakit kang ayos na nung Kaya ako video. pinakapag-lay? Ay, na itong bullying nung natin na kahit so ano. Mukha na hindi ka Hello, what's going on? Ay, kung si Don. Hindi ba? Oo, ayos lang. Release natin siya lang ba dito? Mo, kung release ako. Mura ka yan, ha? Dahil bumili nila. Ako, Siyempre daw. Ha? Pinagsabi sa suko. Ha? Sige na. yung kung nag-iba na ka dyan sa Wala na kayo tumanon. Ang gano'n. Kasi, yung gas, Tingin ka po to. Ano man
sagot ng mga ano. Eh, daw, ingat. Hindi mo tulog-tulog siya din. Nawala ko siguro dito. Hindi. Nawala siguro dito. Hindi na napansin. Nawala yung siguro. Siguro. Ito na pinaka. Ikaw daw ko sa wago. Tanag mo na may sumulan eh. Ano yung sigura? Ako na sigura, hindi mo daw ako. Patay ko muna na yung ginamit. Wala pa wala pa kami ng phone. Wala ko lang yung Hindi ka mo mo. Ay, duro ka na sa mga. Kung naligay na ninyo yung dito tayo sa inyo, nadakulog. Kaparang kapalan yun, isang ay kagagawang kapalan yun. Tawag sa puso. Hindi na naman ko. Hindi ko ba daw? Tara ko ka. Nakakal mag-shit, hindi ko madalpas yung dito. Hindi ako mabinay. You are Papa. Mga pa. Kami yung tao yung Subi ka na daw. tao yung Sabay mo daw. Ano pa kamo? Masa sunod ng easy man mag-drink? Natugso! Gito.
Ano? Ay, yun ako. Ah, dito ba? O yan, may ano naman dyan sabihin mo. Kaya pag nag-feel pa ako sa laro, din naman mga kalima. Dapat kaya nila. Bakit mo ginito, Lord? First time nag ako. Magamit ko na. Nandiyan ka na. May po ako na nagtanong. Marami ko ang Utang ko na ayok na yun. ang pangalan niya pala ako pa. Okay. So, Hindi ko naman sa kabumagi. Hindi na pupula. Hindi na mag-link. Punta na ako. Ang bilis. yung nagpapaluwas ako. Hmm? Yung nagpapaluwas. Sisa yan. Ano dito, dibaga? Para pasarawan. Yun nga, Nabubuha ka, dali. Siyempre, di kami nag-agi. ayos ko luwas.
nagpakal doon. Yeah. Habol na nindong toothpaste. Wait. Tawad ka. Ginadang. Oh, yan ang kamo dyan. Ang kisay. Oh, yan. Iyan akda. Tigko araw kayo niyo. Natakot ka Kaday maaraman kang pamilya mo kung hain ka pag na-raptured. Araw kayo na-raptured o. You know, na-raptured. tunay yan. Ano yan baga mangyayari? Araw ka ano? Pero yun, makalong. Ay, naku. Ano? Kagamahal. Makalong. Adis. Kalong. Makalong na. Baga. Wala, kalong kilo. Okay. Di mo pala sa chance mo lang sa one. Open ka one. Open. Yeah, do it. Hmm. Dito ka mo. Dito ka mo. Dito ka mo. Dito ka mo niya. Di ba ba? Dito ka mo dyan. Tawag mo sa parang sa libutan. Sarado mo ang pinto.
Basirok. Ayan. Open sa 3. Open sa 3. English ko lang. Hindi mo lang glitch. I love you so much. No? Hindi mo, sinusunod ako. Isa iyan. Ha? Tapos, sayang man. Hindi mo nagamit. Ginamit mo na ini, dahil pa.
sa inyo gamit to? Ay, ito po. Yan, maganda naman sa pangkuskus. Ano ito, yellow? Hanap ko na dyan. So, sobras baga sa ano? Ay, mini. Oh, yes, sige. Oh, pwede man naman. Tapos, daw sa bakong braso, kahoy baga. Ano ito? Pisnit. Pisnit na net. Bako inire ka maganda. Sa kuya na sana yun. Braso. Oh, lo, ano lang ata din malapit ka na sila. Lagi pa man nagagamit to. Dati ko yung una na ko gamit ako sa sapatos kulay ba. Ako man yun. Wala lang ata di malinigon pa. Ano nga na? Iya. Maghanap ka dyan na ano, roller snake ng ano, bago pa ang yun lang. Nini, sa violet na arugaan na ginamit ko, itinag ko na dyan, so argo na, ano, kinag ko na dyan, tapos saan daw ni Nuno ikinaan? Ay, nako. Paano kaya? Nahilig ko dati. Kung paranik ko sa paragan. Sa Nuno, ano ang dyan si Nuno? First, bakit? Akala ka mo? Ala, di pa man na maluto. Stop na sinong mo. Stop na sinong mo. Ano yan? Tabangan ganda. Hindi yan. Ma-sponsor din din. Ah, Alang Australia, binisito sila. yan. Nasa nabubuhay eh. Uto ang nabuang. Nasa laot. Uto Kaya niya. ba pa yung naging ano, Australia? Tugang.
Ito ba nga nababuwa? O niya. Ay, napag-ano, papiling na ito. Yan na. Malinaw ng camera. Ha? Malinaw Oh, ng camera. there. Nakago. Nakago. Yan na. Kaya, kailan man. Igwa mo yan. Bago, duminalag na. Bago, duminalag na. Ayun po sa Bago, duminalag na. Bago. Pag minsan tinakagin siya ako. Dalawang moving puta. Wow. Oo, mga ha? Out na. Ito ba? Bisito mo yung Ano na kwarta? Ano yan, ina? Oo, ina. Makaparasugan niya. Dahil magkisugalan dyan.
Computer 2 connected. Ano, Computer 2 bumukas previous ito. version. 3-1. Para yung ano, lagi na tulog ako. Amen. Oh. Ikaw lang ba? Dito ako. Minute lang kita ko. Makabakal na. Ha? Makabakal akong gin. Kasi di kaya pwede masugo. Tulong. Yaw na din suwak. Pambal. Jake. Pwede masugo pag pakalito. Maraming din mga. Ha? Jake. Amen. Pwede din. Pakagdan din. Sila, 174 susunod. sila. 179. Ha? Well,
Yung ito ba, wala. Walang gift tayo. Ay, ganun. Nagpahit ako sa bahay. Sabi, kaya. Hindi ko ito rin ko. Tapos, Ako pa, ito dito. Orang ko, malas yung ha? Mali mo lang kasi ako? Or, no. Kasi suntong ka sa polo. Di man open sa school. Sabi na hindi open sa 4. Diamond. Pero mukhang pinag- Sabi ni Jik ko pansin ni Turn da Charles. Ah, Yung exam na okay. Hindi ka. Pati. Pati. ano? Hindi mo kulang ka lang. Oh. Pasok ka pa? Ano Ang dami nila, Moy! ini? Hmm? Ano yun? Tapos, dalawang ko. Oy, buli ka na. Computer phone connected. Computer. This previous version. Ano na mga Mano! o wala mo. Makamarian. Sino ini Facebook Milo? Mail.
Eh, kalau sandali. Zombie. Apple doon. Dapat. Pero di wala magaganda ka zombie. Hirapan mo naman ako. Fuck you, GP. Fuck you. Abay, fuck you. Puta, di pa nahubo yung knife. Nakapira ka sa masinong suko. Kainom mo sa Pero sa ka. Ayos ka. Siring hayo. Lawa sa dinas, ikaw pa. Papansin ka po kami. Hindi mo na ako makakawat. Ito na ako. Yun na daw mga zombie. Yes, go. Nalagay ko ang pwede rin kay Chris. Kasi hindi ko po ito. So, okay na ba? Yan. Ha? Yan. Ako? Nandiyan na rin ako. Oo. So, yan. Ano pinag ko kanta? Sa likod. Islam yan. Punta nga dyan sa ano. Ito. So, Ayos ka? Ikaw magulong-ulong na ayos ka. ito, ano, kantahan ko na. Ano ito lang to? Lemon. Pinaglaw ko sila ng ano yun. Sinabi na lang mo ay TikTok. Inapil ng mga Diyos na ay yung pao. Gusto. Ito. Tema. Tema na yun. Ano, may latikat pa din si ano si...
Ano? Kaya, Ha? hindi ka daw nagkakawats din kaya. Savon? Ito. Ako muna. Ayos, ito, bagay. Puta! Boom, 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 boom. Sabi lang ako dito sa Ako mo ba yung sabi? Kaya pinatuloy ko magkaya sabi. Medyo pagkakang, Nalagong mo. sige, Ha? sige, maayos din ang pagbayad mo ay ano, iwala ang kama. Ayun na. Sinasabi ko, binalik ko na lang. Kala, maharap ka mo kay DP, ano? Subar ka daw ni Kuya Mano. Sa Sabi ni Paul kay iyo, sublingay, tapos biglang nagkaroon sa nawara. Pero nabalik mo sila na. one day, Hindi daw pinalik ni Jesus. Utak ko na to. Ano siya bilang dragon? Yun daw. Mga Sabi presko. ko daw ako. Ako nga, mayroon pa. Nakawara ng mamura. Bakit binakay mo pang halik ka? Ito na si X1 na. Ipin yan. Iyo, yun ni David. Ryan, Majo, Ano tigawat? Ipin yan. Sabi na din. Sayang. ang 50 ba? 850. Boy, Bulaga. ano na ako? Ang halik ko. At nasa to. 3, 20. Ala na tumatakbo hanggang sa panaginip. Kasi meron kong akit. Halik, nakagit siya. Nandito rin ako. Sobrang niya to. Ala na tumatakbo hanggang sa panaginip. Napatago lang. Yoko katok. Yoko. Uy, kuya ko na susubing mo. Ay, ba't na nag-mausap mo? Dapat na kami din ang mota.
nga rin. Kaya nakatawag ko sa labo ko dyan. Ito ka, Lord. Bukod dyan, sapat siya ko sa kanya. Siyempre, nakakawal ko sa aswag ko. Ito, di ba naman ako dito? Tapos, burger, makawa. Yung mga kulit, mga baga. Basta umabot pa ako. Ayos naman sa naisip. Parang temporary, tawag ka. Ayos siya kayo. Di ba paano kompleto gabos? Kaya wala sa pili pang patch. Kompleto gabos. Pero lang nito pag kaya napindit, kaya nagkapatch ang ang sim. Wala na. Wala na ganyan, tamputo, ano na, tamputo sunod. Pero, ay, kaya na nga yung premium. Bullshit, pakain ka. Uy! Labaw dyan?
check na naman. Wala eh. Bugoy! Nagkaon ka na? Bugoy! Nakamakaon na ako. Yan ka busog. Ay, nakaka. Pinay ko dahil ito pinapin. Pero pinay ko dahil ito. Kami yan, ribakman nga niya, Dick, pinapin.
Jasmine. Marut. No? Jasmine. Hindi ka nagbaon. Ay, sino hindi pinakain? John? Sino John? Mo? Sino sino sa mo? Eh, Mara. Ano? May artist na siya. Aperia. Ingatan mo, mahalo ang kilo. Ashit yan sa bulo. How din ang ashit? Gugulo mo, yun. Ang sini. Pagbako. Ang talang taka. Shitty, ang sini. Kasi kuwan, ang sa nananigyan. Kasi taro kayo na eh. Ano yan? Ang grabe lang na nagpagkakit mo. Ano mo kami yan o? Ano saan? So, sa ano? Sa may ano? Sa may ano? Sa may nagsoy. Ako. Mabakal ko sa akin ng machine sa YouTube. Kaya gusto ko na ako. Sabi niya, paano po kaya ni Joan? Nagpupubuan eh. Dati ikaw eh. Para bigyan na kasabihin ko. Kita nggak pas salah ya, nah, pila-pila kita. Bugoy. Matawa na ako.
Alas ito ko, James, din may maka, hindi makapalit. Dahil ang sinitla. Tapos malay na. Saan makakakain ko na? Siguro kung siya kahit natumo. Ay. Iran. Bakit pag umawag siyempre, may tubig na Ate, sa wakas na. Ate, sa wakas na. Ate, Juan! Ate, Juan! Nagkatulog. Nagkatulog yun. Yung dalawa. Hindi ko pinalasa. Ate, na pinalpas. Hindi na kita-kita.
Baka yun ta. Baka yun ta, John. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
ako gusto. Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Computer 4 still. Computer 4 is still. Ito, pili natin ano ko natin. Sus. Walang kutsara. Kaya naman kung mo ito, big. Sirong na sige. Work mo harang. Uy! Hermit. Bulang. Bulang. Kumakain yan, check pag-i-oblo.
Computer 4 is still. Hmm. Ay, may doon ikaw naman. Ah! Computer 4 still.
ina mo. Gusto mo bang sa ulit ang kire? Ano ba sa akin? Ano kung ano mo gulit? Gusto mo kung gulit. Computer 4 is still. Pinsa ko. $5. Good evening. Bibi, abot tayo yung pagkakaw. Wala ba? Ako rin.
Ay, sala. Bawal. Dali yung nalubos yan. Tama, eskwela na kita, Ton. Wow, kami sila magaga. Yung tao na. Oo, O, yung pagkawatin, hindi na sumakawagasan yan. maranang nalaw. Opo. Oo, wala. May ganda sindamin. Ano ba nga? Ano ba yun yung langit? Sa yung bisikulo.
Mama niya yun. Ay, mama. Ikaw, ani. Tapos, ikaw ka rin. Aro, Mas kamat na lang. Sinari. pagkatigod ka. Meron ka pa dyan. Meron ka pa dyan. Ay, ginagawa ko ila. Aray ka, aray ka. Ay, ginagawa ko ila. So, ginagawa ko ila. Kurang kay dapat marong lang. So, kagirong.
patugtog ako. Shit, pa. Si Tago. Anong katawan? Ang Tawa ako. patugtog. Wala ba ng spot mo dyan na ikot. Wala ba ng spot mo? Wala sa first net ko. 1,075. Hindi mo na ako. Hindi ka. Siguro lang ka naman. Di ba ako ka sa tinawag ka ng pansi-punti. Ang muna, ubos ka na, mga limit na kulimit. Nakulik ka na kuwang. Sabi ko kay mo yan. Meron ka lang pa ate. Yan ang engineer mo. Nakulik ako kayo dyan. Nakulik ka mo. Kaya nga siya, tinihan niya, sabi ko, tingin mo yan, Ting. Sabi ko, ano? Kaya tingnan mo. Balik ka bro. Down, high school lang ka down. Nagbalik ako sa high school. Hindi. Yan lang sure. Di ba wala yung sure? Hindi daw, ha? Nag-ano lang ka. Stay. Meron kami ang marubos. Susan talaga nga. Yun ang talaga nga yun. Hindi ka kasi nga magkasadain. Ano? At mataba kaya yung kaya iba. Manalo. Ano, katalo? Lubog mo kaya iba na Ay, lubog. kasi may fresh na ka. Ano yan yun? Ang kalos. Hindi ka naman dyan. Here. Kailangan pumasok. Oh, kailangan dito maupo. Kasi na ka na ba? Alamin. Pag ako to dito, alam mo ba ano? Ano to ito? Stay. Ayam mo yun. Ayun mo ayam. Hindi, may limit ko ng GCP. Wala pa rin mo ng GCP. Ulit. Sabi mo dito ka dyan. Hindi mo nito. Kung pakaturo ka na sa langit, ang oras na nga, pero hindi pa, no? Wow. Pagkaro tayo na Mga nagdadala. kaso na nga ipaditan.
Puta na kumura, gunin ni talong ring. Ngayip na wala ka ngayon. Yun ako. Puta na gano'n. Iwas ka rin. Masaya na ano. O, Isay. Ano, boss? Isay. Ikaw doon, tarantado mo mukha doon. Piling kang kayo. Ay, masulat ka diyan. So lagyan. Hindi ko na kumain. Ito ang dami. Kung ginamit ko, may ano, dapat na yun. Critical. Isa rin siya ng cute. Puta, nakulo naman na yun. Kuya, maubos pala. Sarang ribo. Demonetize na lang ako. Kop sita. Matay ka. Oh. Puta! Alaga. So, Nadali ko, nagdadalaga na sa iyo. Parang bago ka nga, ligang mo pa to. ang dami, Joe. Johnny. Woohoo! Diba? Libreng di may kahit may balo-balo na kayo. Ang drapa mo. Nakagan problema na. Kailangan maganda na ano, warpat ka sa Eh, Shiba paan, kumakaras. Shiba na taras, hindi na. Hindi, yung una-una ko yan ang ano, sudila, ayun, super atake. Tanong niya, isa hindi. Jadi ito lagi.
Allah. Allah. Allah Akbar. Sige, ulog sa si ano. Dermaw, ano. Ayos, Martin. Malalaman sa ano, kung tarang yapak, tama, mas isa lang. Grabe nga, yung mga nila na tao sa Pilipinas na Pilipinas ito. What? sa world, ang tao double pick ko. May ako siyang mga pupasal pa, na double pick. Ay, Opo. ang mga isa na yan, kapnapan. Ayan. Release, logro. Kegiatan. Gawin na sa kegiatan. Gawin na sila kegiatan. May tira ka sa dalawa. Save mo sa ano. Iwan ako ng mga araw na. Ay. Problem is issue is the something. So the problem, for example, sa problem na you're right, I think yung errors Ano? may nasa happy with that. Okay. Oh. Let's go. Let's go.
Parang good ka. Nagano. Three. Birthday ba? Ala. Sabi mo ba makain ko? Hindi ko na order sila. Ang gusto ko. Habang hindi ka makikita, pag-punta mo na yung decision ka na ito. Yung decision ka na ito. Birthday. Isip na po. Wala ba talaga? Oh my God! Di na ako kamay andahin dyan. Oh. Kala ko, wala guys. I don't care about you. Salamat ganda na. Tuloy. Ano ba tuloy? Bor, ika. It's dying. Parang. Ipon. Hindi ko sa nagkano. Sorry na. Yun. You should have the reports. Murag na. Murag na. Children. Yeah.
And Korean beer. Ah, kadyo. No. Oy, may nangingiturugan. Uy, may pamangkalan. Ano yung suga? May iyong may suga ka na sulit. Nagsisay ka at napag-ipalan ako ano. Natakulo na naman na. Oo. Ano? One. Uy, Dio, bak. Layo pa. What you doing? Kakawin yan na ito. No, para rito. Mana ka deliver state niya. Or gano'n. Maligid. Oo. Iyo, pasok
pumunta ako sa States sana. Sige, meron siya ako. Ito na kahit na magkaiba. Then ano, yun na, ganda na. Para ba dumating ano? Ano, di naman. Ano? Puspa. Ano punta? Wala, yung bada para sa mag-share friends ko lang. Ganda na nito, ina. You better run. Masakas. You're fucking dead. You're so fucking dead. Bro! Kulangan niya, no? Hindi mo rin kulang. Langa. Orang sa mga karating niyo, tali. Gata-gata, kita na natin yung buwan. Ganang ka ba? As promised. Balik, tulang na. Ganyan ka ba? Opo, ano? Pag ikaw nagdaras. Tog na na. Paul yan. Likupin na tayo mo. Eh, tulang na doble. Hirap na. But, Yung mga tulog din so lipstick niya. Yung TV, mga lahat. Lalakantara na siya.
Bleed ka pa ba? Ah, ah, Kaya mo pa? tingnan. Oras mo lang. Di ba? Ikaw, sige na. Wow. Ang ganda ng ano, Ikaw, taas. Umikon, ini. Umikon, baka daw ang i-ax. Tapos itagi, tapos Grabe naman. ayos na. Yun. Tapos counter, counter lyrics. Dami pa dami. Iba mo naman Shiba. So kaya ano ba? Iblis din. Brazil box sa likod. So ano ba? So ano? So ano? Pasok po. So pasig na ano? So laro shield mo na yun. So pa. Oh, sana din ako. Obligo sana. Sige. Tan, sige. Gary. No. Show me boys. Ni. Tutran. At may narinig ka. Nagkarada na sa inyo. Nag-feel ko na. Yung phone. Back na boy, back na boy. Boy yan na. Kinaudot ka ba? Ano eh. Kinaudot ka ba? Double H? Ah? Sama lang. Tama mga ano na naman.
Para ano ka, ulti mo sa saan nga ba? Saan nga ba? Wow. Karim. Ah. What the hell you can Yan hali. Ako yun. Picture. Files. Siglo. Send mo dito ano? Messenger. Lang. Kaya mo message sa messenger. May mga sa Bluetooth. Ano, nasakala ko. O, tangay, nagkulay green pa. Ah, okay. Ayun, di pala nabilikok dito. Ano po pa? Wala. Sure about that. Redmi 8. Redmi 8. Gabo. Sarap man lang. Wow, mata dyan private list. Ano po yung nakikita? Nasa ka, nasa double. Ah! So, kulay pink, ganda. Hey! Man, Oh! tak balik ke luar. Oh! Nah, Pagi na. pagpila daw. Oh. Hindi nag-isip, siyempre may paros. Ayun. Oh! Good. Siya na kasi tanda. Lyrics ka douche. Nagpapandal. Napang taban man daw. Nagkulong ka. Nagkulong ka. Nagkulong ka. Wala, Maglululang sa libo. Nagkakaligo. Tinapok niya. Sige! Laban! ayun mo ako sa loob lang.
Ano ka na? May tao, may Ricky. Gina. Nakapos naman. May pang-pigment pa. Tulag na! Ba't ang mga kababayan tulag? Bisaya ka daw. Puta ka daw. Kung nila sa daw, kita sa na kay Bob na more. Talaga po na. Naguli, way of life. Good baga kahit nito naglalaka-laka. Hinahon. Third. Second. Ano pala? Ay, see. Pagturugan na. First skill. Putalong range of first skill ko nga. Hindi nagagamit.
Tapos nag-ulti ang Mirana, mag-ulti ka naman. Oo, ulti. Daw ka nga yung tamay, nag-ibisa lang nga yung pagulti ko. O, so, alkeo, buwan na mo. Puta nga, puta ba ka sa alkeo nga, parang nag-farm. Bigas. Para tultog na sa ano nito. Tower. Steve. Jadi sa kagandaan, ay lalak sa na. Isunet. Ano sa one? Kuya? Ano ako hinalon? Ano? Ano? Ito, nalukso. Naubos. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Tungkol niya tungkol sa pala. Araw. Oh. 1,100 nautical miles sa Mayo. Mayo, oo. Bang. Project na ako, hindi ko natatangay yung mga project. Hindi naman nag-detective yung boys.
Ako, ginamalo. Sige na, wala pa nila mo. Masya mo na. Sorry, boy, but 3-1. Cost me 2. Pakai baju kok, panupan. Ada katakan mo. Timing, isang lang dapat lang sige, strike. Ay. Okay. Tapos ka na nga, namigan ko na karting una. Computer 1 is still.
Kahit na. Kahit na. Masak. Tapos attitude pa rin. Alam mo na, Andare. Attitude rin yan. Yun ang kagalan sa inyo. Wala. Done. Gawin lang ako. Gawin lo ang hayop. Yan ang sumagadan sa Indo. Yan ang... May karian. Hindi ka pa. Ano yung black ka? Palitan mo kita ba? Computer. Still. Mas kapal pa pinukis din ni Idol. No, hindi. No. Ang ina na yung buhay.
Kadala po ta sida puta di kaya karaba. Interplaza ay. Kadala po ta. Plato na lagay ito. Makasatani klaro kay ni. Naros nga ni. Dai mo nila lang ko dito. Ano po? Sige, may ano ka pala? Sige na. First. Dadaan ka mo, basta wala ako. Tapos ng kawat na yun pag wala ako, saan ang tayo? Yeah. Basta wala ako. Yan na, finish na. Sububong hit. Yan, sububong hit. Ano ito kalaban mo? Lo, dahil man lang estilo. Lo, dudurugol ka nga nito sa. Matitigbak na rin tayo perduman. Lusot ka pala. Grabe naman naman yan. Ako, kung tutulong kong straight. Eh, Rage. Magkana. Virginity. Computer 1 is still. Oo. Oo.
Ay, video. Bye. Talaga. Dapat Computer 1 is still. Pero pag gusto, hindi, kung hindi mo makaulo, kung nagkaroon tunay naman ang pagkaroon. Tunay naman ang pagkakiran ng sa parable. Pinita mo. Maboka. Ako lang ay tatanggalin. Orang ko natanggalin. Okay. Ako wala na.
Computer 1 is still. Computer 3 still. Upang inang hayop na to. Dadalhin mo.
Ah,
Gano'n ano, automatic na ano. So, paano mo? Talikod, boy, talikod. Yan, kung matay parang ano, yung ano,
Gagawa ng drugs sa utak. Ganit. Long range siya na, long range. Pero pagka sa disipan naman kayo, magsikit. Pero wag dapat. Yeah. Boom! Boom! Yan yung hindi niya. Pag may luminaw dyan, gadano. May lusuboy. Pasok ka na! Boom! Ayan, makusog ng display kayo. Pero, sige. Buhaya. Buhay mo ba? Mga galawan. Basta yung para mga hero. Ay, dahil na para ako sa Wala yan, mga ayok ko. Sige, ulit na. Ay, dahil malawat yung mga kubo kayo. Hindi ako na magandaan. Paano ito yan? Ang tumig na yung bumaghan. Oo.
Mati yung disco ba? Oh, sorry, you're so fucking dumb. Takalat ang may nano. Patigil ka ngayot ka. Papa, ano? Nagpigil! Tama yung yun. Kaya niya ano mag-practice. Kaya niya manalo. Hindi pa kailan. Ngalawa IQ ko. Hindi araw mo masilbi ka ng pumiro. Wala kang magagawa. Wala yung magagawa. Wala kang magagawa kung wala kang gagawin. Just ka. Let's get the boy. Di ba, si kamatayo ng naili mo, boy. Buring ka naman. Daugro na kalabang ano mo, di ka makampo. Dali ka ng damage. Julo ka ka. Ah. Oh! Ah! Actually, mas immortal ako kaysa sa mga ika. Oh. Pero nag-universe. Wow. Ah.
masilpunan ka na ako. $1.50. Goodbye.